Kami kayo mga nalibre, parang talaga sigurado mo. Paano? Kaya itong kapatid.
Paano nalaman mo ang iyo? Meron pa ako alam na pilay. Kapalakarin. Oo, malakasya. Hindi, gano'n. Dito. Kapalakarin na. Pero hindi naman talaga no. Yan. Yes, iyakan pa. Iyakan ha. Nakabangon. Diba? Diba nagkatrabaho ako? Napakayos ako sa San Pedro. Nung umuwi ko rin. Halos